Today, I'm gonna teach y'all to make some good ass carbonara for the night. I got here some bacon, chopped up bacon from the grocery store. Got it for 65 bucks. 5 pieces of eggs. Salt, you can use whatever salt you want out there. There's some crushed peppers, some spaghetti, some quick melt cheese that I'm gonna use for the night. Yan. Maraming asin yung nilagay ko. Kasi alam nyo, kailangan kasi na yung tubig natin maglasang tubig alat ng dagat. Alat, tubig alat, alat tubig. Basta ako, yun na yun, alam mo na yun. Papakuluin natin yung tubig na yan. Tapos lalagyan natin ito ngayon. Pasta spaghetti. Spaghetti pasta. Spaghetti, you know what it is. Lalagyan na natin tong spaghetti pasta natin dito sa kumukulong tubig na maraming asin, lasang dagat. Takpan natin to para maging solid siya. So habang nagluluto yun, gagawin natin yung malupit nating carbonara sauce, but pakita ko sa iyo kung paano. Unang-una, itong mga itlog natin na to, babatiin natin. Naglagay ako ng 3 pirasong buo, tapos 2 pirasong egg yolks lang para mas rich. Kasi yun yung hinahanap natin eh. Yun yung kailangan mo mapuna sa carbonara. Yung richness niya. Nandun yung pera sa richness. Ngayon, pag natapos mo na yung itlog na yan, lalagyan mo na ngayon itong quick melt. Ngayon yung keso, hinalo ko dun sa itlog. Mamaya pag nilagay natin yan dun sa gagawin natin, magme-melt na lang yan. Tapos magiging siyang sobrang creamy. Nabati mo na yan. Pinch natin ng konting pepper. Batiin mo ulit. Mumukulo-kulo siya. Check natin mamaya. Ito nga, mainit na yung kawali natin. Lagyan na natin itong malupit natin bacon din. Ayan. Habang nagluluto ng bacon, maglalagay din tayo ng kaperanggos na garlic. Bacon bed to make some bacon fat with that motherfucker, man. Shake that up a little bit. And wait for that motherfucker to run it down into the juicy ass bacon with a lot of grease in that pan, bro. We got here some toasted, perfectly golden brown bacon. Now we took that bacon off the heat. You don't want to overcook the sauce, bro. Now, habang wala sa heat yun, doon na natin lalagay ito. Some eggs, some pepper, our mixture of eggs, pepper, and some cheese. Creamy carbonara bread. So, okay matakot maglagay ng pepper. Kasi hindi rin naman to asin eh. Asin matakot ka kasi pag yun nilagyan mo na sobrang dami, ang mangyayari dun, sobrang alat.
Some garlic salt. Konting-konti lang sa taas. Konting-konti lang sa taas. And also the cheese, brother. Since we don't have that good ass cheese, brother, we're just gonna use regular quick melt cheese. Easy ass carbonara, bro. Some easy ass carbonara, bro. Easy as 1, 2, 3. States have a taste, bro. No, that's perfect carbonara. Damn. So good, so good.